Hirap mag-start, pumapalya sa idle, at bitin sa hatak? Good morning mga ka-Axis! Sa video na ito, gagawin nating total reset ang makina natin through a semi-detailed tune-up. Disclaimer muna, hindi ako professional na mechanic. Isa akong DIY-er sharing my experience dito sa ating Monarch Axis 125. So please check your owner's manual for the exact specs of your engine. Safety first tayo mga ka-Axis. Number 1. Tanggalin ang mga side covers. Number 2. Tanggalin ang mga nakakabit sa airbox. Number 3. Tanggalin ang airbox. Number 4. Tanggalin ang fuel cock. Normal lang na may konting gasolina na tumatagas dito. Number 5. Tanggalin ang throttle cable and slide assembly. Number 6. Tanggalin ang mid-carrier at battery cover. Number 7. Tanggalin ang choke cable. At yun, putol ang choke cable. Number 8. Gamit ang 8mm box wrench, tanggalin ang dalawang bolts na nakakabit sa intake manifold. Number 9. Matatanggal na ang carburetor. Sa pag-disassemble ng carburetor, i-drain mo na ang gasolina na nasa bowl ng carburetor. Kuha muna tayo ng gasolina, panlinis. Tanggalin ang fuel drain plug na nasa ibaba ng fuel cock port. Tanggalin ang bowl ng carburetor. Isunod namang tanggalin ang float pin at dahan-dahan na tanggalin ang float. Nakakabit ang needle valve sa float. Ingat lang dahil maliit ito at madaling mawala. Next, tanggalin ang slow jet or pilot jet. Gumamit ng 7mm box wrench para tanggalin ang atomizer. Next, tanggalin ang idle screw. At isunod ang air screw. May spring yan sa loob ha.
Gamitin uli ang 7mm box wrench para tanggalin ang main jet mula sa atomizer. Abangan ang part 2. Salamat sa panonood.